Ano yung channel mo, Idol? Pakita natin. Idol, pa-shout out Idol. Shout out sa Jopay Kadungog Ideas. Shout out kay Jopay Kadungog Ideas. Ayan. Yeah, please subscribe sa his YouTube channel. Ayan. Woo! Sama Idol, lagi ka namin pinanood Idol. Simulan pa lang. Sama Idol. Sa akin napakahirap. So guys, before I forgot to, ito pala si King Lax no Cebu. Shout out ni Idol Boy Tapang, sana umabot to sa sa kay Brosco Bros. Alam kong yung mga Brosco Bros din, alam ko naman na ayaw yung lumaban eh. Gusto niyo matataas na subscriber, pero laro-laro lang. Subukan natin kung sino man yung pwede sa inyo sa akin. Laban tayo, pareho naman tayo walang experience. Good luck Idol, sana Pagbigyan tayo at good luck sa laban. Alam ko matuloy yan kasi kung hindi volleyball na lang. Volleyball, ayaw niya ng boxing, volleyball. So guys, hanggang doon na lang. Thank you. Idol, pa-shout out channel namin na Idol. Idol, Jopay Kadungog Ideas. Lagi ka namin pinanood yung Jopay Kadungog Ideas. So isang malupit na shoutout kay Jopay Kadungog Diaz. So ito, pumunta po talaga siya rito para makapag-vlog, para makita tayong mag-practice. So isang malupit na shoutout. Mag-subscribe kayo sa channel niya palagi. Yan. Salamat Idol. Lagi ko pinanood yung mo Idol, mga social experiment. King Lax. Salamat Idol. Happy Father's Day pala sir. Father's Day. Happy Father's Day. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. Daw ni Guna. Astro ko practice ra ba? Yes, sunod lang ka. Jopay Kadungog. Shout Ambaw TV. At kay Kakuyaw TV. Pumunta talaga sila dito kasi nabalitaan. Hindi talaga sila sana pumunta dito. Nalaman nila nga dito ngayon si Coach Team Bisaya. Pinilit na lang nila makapunta ngayon. Si idol namin to eh. Boy Tapang pa. Lalo na si King Lax. Idol natin. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the Kasi kamo ni Idol King Lax. Time. 30 seconds. Left. Hindi na napansin ni Idol yung time. Kami lang yung nag-spine dito. Tapos marami na punta ngayon. Dito na talaga yung mga bigati natin ng mga idol, no? Dahil sa pinagawa natin dito na sutukan. Napansin tayo Idol, ang kasmas. Yung ano mo? Isa lang. 5, 4, 3, 2, 1, time! Okay, relax muna mga ka-Jopay. Medyo ano ba yung Kaya niya, kagaling ka naman ng bato dito. Kasi ang
Ay! Sige. Jump. Second round to mga Jupay, second round. Uppercut to mga Jupay, uppercut. Pagod. Habang tumatagal, nawawala yung stance ko. Nawawala yung balance ko. Ganun talaga guys kapag first time sa boxing guys. Ganun talaga. Minsan yung unang round kaya pa parang masabi sa sakit excited ko. Oh, kaya pa ganun. Pag abot ng 3-4 na round talagang plan na. Parang mabigat na yung ano. Lasing na. Pero jogging lang talaga pag umaga tapos always training para tatagal yung stamina ng isang boxingero. So yun yung lagi kong inaano kay Idol na lagi kami mag-jogging araw-araw. Cobra, maraming cobra. Cobra, baka naman. Baka naman. Cobra. Go Idol. Gawin mo yung king malakas. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways, and
Ting Bisaya Kajupay. Siya rin ang training sa mga idol Boy Tapang. Pak! Pak! Yan, ang kubra. Maraming kubra. Shoutout sa lahat. Shoutout sa 18 viewers dyan guys. So, sana sabahan niyo pa kami. Last round na lang. Idol Ting Bisaya sa division natin. So tagal tayong sumasubaybay sa mga training nila ni Idol Boy Tapang. So ngayon nakita na natin siya ng personal. Ayan. Pogi ba ako? Ano, sino mga idol dyan na boss natin? Ano, binata ba to? Sino yung gustong mag-boxing guys? Punta na kayo dito sa planeta nila. Dito Kasi tali Angkas Mas TV kasi linggo-linggo kami nag-boxing dito. Sino yung gustong makipag-sparring kay Angkas Mas guys? Pwede. Ilang timbang? So, yun guys, kasi mayroon kami gagawin na small YouTuber guys. Baka isa kayo sa mapili namin, no? Baka isa ka din. Sana. Kasi hindi na ako nakapag-pro. Salamat ako meron tong opportunity na to. Kung sakaling mangyari talaga to. Sana matuloy idol. Sana. Magbigyan tayo ni Boy Tapang. Sila ang magano. Sparring ngayon. Ikaw, pag sila uling nakapag-sparring? Plastic lang? Tama-tama ngayon, coach. Huwag ka lang susuntok partida. So, ayun guys. So, last. May 3 minutes time. Ay lang, kung mo step back, step forward, step back. So yan na. So pang 5 rounds na to ni Idol Nax with Coach Ting Bisaya. So nag-improve na yung yung sinuturo natin kay Idol Nax nung nakarang araw kasi medyo sumakit talaga yung katawan niya sa training na ginagawa natin. So ngayon, bilakas na yung mga tulog siya. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, until my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on Lakas na. Lakas na malakas. King Lax malakas. Sinabi ko sa kanya dapat pupunta siya sa vulcanizing shop at papahangin siya doon para hindi bubuksan ng tangke. Yabang to eh. Sige. Gini ako ba? Gini ako ba? Okay. Time. 2 minutes.
Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Five, 4, 3, 2, 1, time. Wala nang time dito. Patuloy pa rin. Isang nilalang yun, napaka-kuha na. Abangan natin yung susunod na magaling mag-ano si Coach Technical. Ano yun, mga basic na yun, pero Basic na pala. technique yun. Basic na may halong technique. Yeah, technique yan. Wala yung mga super na talagang ano, no? Super mega power punch na. Yung talagang pagpanalo talaga pag dating nilaban mo. Tinuro niya kay Idol Vita pa. Inom ka muna ng Cobra. Kaya. Cobra, baka naman! Bra, yan, ayos. Sino fight? Wag na. Ano na.